Okay mga guys, nandito po tayo sa Borongan City, Philippines para may pakita sa inyo itong magandang pasyalan dito sa Borongan City. Yan, dito po tayo sa Baybay Boulevard sa Borongan para mapakita ko sa inyo yung mga magagandang view dito sa aming lugar. Bali po, ito pong mga nadadaanan natin na may mga mga bintana na maliliit. Bali paggabi yun ang mga tindahan dyan sa harap. Na dito mga ako sa likod dumadaan. Ayan na po mga guys, marami namamasyal dito. Pag umaga talagang marami ditong mga tao na namamasyal dito sa Borongan City. Dito ito matatagpon sa Baybay Boulevard sa Borongan. Yan. Bali paggabi dito maraming tao ito dito dahil mayroon to mga tindahan na maliliit na mga payong-payong. Ayan po. Yan po mga guys. Yan. Bali yung mga bahay na yan dyan na mga maliliit, itong mga nasa gilid ng kalsada, yan ang mga bahay na tindahan paggabi. Yan, mga tindahan yan paggabi. Yung naman yung parang bilog, yan. Ano yan? Mga CR yan. Yan. Yan yung mga tindahan yan, may mga bintana na maliit. Bali yan po yung gilid ng dagat. Tapos dito naman yung mga namamasyal pag gabi. Maraming tao kasi dito pag gabi. Sa araw medyo madalang hindi ito masyado matao dito pag araw. Sa gabi sila dito marami namamasyal. Yun. Pag umaga yun mga nagja-jogging dito. Yan. Dito talaga ang pinaka sentro ng pasyalan sa Borongan City. Yan. Maaga pa kasi dito ngayon kaya medyo hindi masyado marami namamasyal dito.